Samantala, Idol, patuloy po ang mga isinasagawang clean-up drive operation sa iba't ibang bahagi po sa bayan ng Lingayen sa pangunguna po ng Municipal Environment and Natural Resources Office. Kamakailan ay sunod-sunod na clean-up drives ang isinagawa sa bayan, kabilang narito ang paglilinis sa bahagi ng Palaris at ilang pa mga barangay. Tulong-tulong ang tanggapan kasama ang mga sangguniang kabataan at iba pang mga nagboluntaryo sa paglilinis ng mga bahagi kung saan nagkalat ang mga basura. Ayon sa Mendro, nakakalungkot umano na may mga ganitong sitwasyon kung saan nagkalat pa rin sa paligid ng mga basura, ngunit patuloy pa rin umano sila na naglilinis at nagsasagawa ng aksyon. Bahagi pa rin ito ng patuloy na pagsusulong ng kampanya ng lokal na pamahalaan ukol sa environmental protection. IFM News. IFM News. IFM News.